Hello, good morning. Day off ko ngayon, pupunta ako ng Tainan. Yan, nakikita niyo. Lamig. Malamig pero walang jacket. Okay. Here in Siaogang Station. Sakay tayo ng tren. So, sa hagdan tayo kasi pataas lang yung escalator nila. Nung mga una pa lang ako dito, hindi ako na sumasakay sa tren na mag-isa kasi hindi ako marunong. So, ginagawa ko taxi. Magbabatay ako ng taxi kaso mahal yung bayad. Pag nag-tren ka naman, mura lang. Mag-punch tayo ng yoyo card para makapasok tayo. So, ito yung yoyo card. Ganun. Yan. Open. Pag naubusan naman kayo ng ng load ng yoyo card nyo, dito pwede kayong magpa-load. Yan. Sorry, medyo malabo yung camera ko. Baba na tayo. Hihintay tayo ng tren. Ayan na yung tren. 本列车开往冈山方向。 Ayan, sa kapamadali, wala man ng pintas, earrings. So, mamaya na naman. A few moments later. Okay, nakababa na ako. Andito na ako sa Kaohsiung Main Station. Sasakay ulit tayo ng tren papuntang Tainan. Matabo-tabo tayo kay Tio. Okay. Dadaanan naman tayo dito.
punch lang para makalabas. Okay, kukuha na naman tayo ng ticket. Pag wala kang yuyu card, dito kayo kukuha ng tokens para makapag-punch kayo doon. Ayan. Akyat tayo. 不便及期待大型行李之后，请改搭电梯。高雄捷运感谢您的配合。 Việt Nam hả? Có cho hồ sơ xin thải hãng mình. Okay, dito na tayo sa Kaohsiung Main Station. Ayun, Paskong Pasko na. Malamig ang Pasko. Ayan, pasok tayo dito. Kukuha tayo ng ticket papuntang Tainan. Tabo-tabo time. Isa lang man sa isa kabulan gatabo. Ayan. Dito kayo guys kukuha ng ticket. Ayan. May alas 8. Okay. Tainan. Tainan. Kuai. 你这里的住民区间多了，1分钟区间多了。 Ipiling niyo. Yung Ipiling niyo. Ito siya. 106. Okay. Here. 谢谢啊。 2号的1站将进站的是7点21分开往滨江潮州区间车，请第2号进入台铁出大家。 7:57 yung alis ng ng tren. So mamaya na lang ha.